Meron ka pa ako natanggal niya. Pera pa yata kukunin mo. Bigyan mo yan eh. Bigyan mo yung itim na yan. Ito ba? Sino po kukuha ng pera? Sabay niyo na doon ako. Sino kukuha ng pera? Sino pa? Sino pa wala ko? Talay. Nakuha na. Nakuha na. Ito po. Meron ka pa ako natanggal niya. Pera pa yata kukunin mo. Bigyan mo yan eh. Bigyan mo yung itim na yan. Ito ba? Sino pa? Sino po kukuha ng pera? Sabay niyo na doon ako. Sino kukuha ng pera? Sino pa? Sino pa wala ko? Talay. Nakuha na. Nakuha na. Ito po. Okay ba? Meron ka pa ako natanggal niya. Pera pa yata kukunin mo. Bigyan mo yan eh. Bigyan mo yung itim na yan. Ito ba? Sino pa? Sino po kukuha ng pera? Sabay niyo na doon ako. Sino kukuha ng pera? Sino pa? Sino pa wala ko? Talay. Nakuha na. Nakuha na. Nakuha na. Ito po.